kay Madam. Yung smile niya talagang ganyan. Yun ang gusto ko. Kabalik pa yung motor. So ngayon, nahandugan ko kayo ng isang Dito ka, Abi. Abi. Gusto niyo ba yun? Okay. Sandali lang muna. Babalik na yung tricycle. Yan. Nag-sorry na nga ako eh. Okay lang po tayo dyan sa likod. Okay, so ito. Kahit mainit, kahit walang tulog, laging puyat, pero masaya kami pag nakikita namin yung mga lugar na kagaya ito na kayo po ay nakasmile. Alright! Okay, sayahin po tayo! Mga dancer! Kami yung kami! Maglang galaw-galawin na. Huwag lang. Ayan na lang. Alalay lang. Ilan pa naman na ito? Gagaling talaga, grabe.
Ay, saya-saya! Don't you want that? Baby! Don't you want that? Wait, boy! Don't you want that? Ilan yung mga tao dito? 200. Dami-dami nila. Yan ang 200. Tayo pangalan sabi namin na naka-rate. Kailangan niya magkakalain. Yes! Alright! Ang gagaling. Palakpakan po natin si tatay. Ano ba tawag tayo? Oh, si tatay ang senior. And, bali, AC Bernal po. AC Bernal. Para may artist. Bernal. Sino yun? Oh, diba? Kamukha. And, of course, ano sino kamukha? Coco Martin. Richard Ferguson sila. Oo nga, kamukha pati kulay. Ano ba? Anong pangalan yun? Jose Llenas. Jose, si Mang Jose. Si Tatay Jose. Si Tatay Jose. Si Tatay Jose. Ay, o, kayo nagsabi yan, ha? Kaya ako yun. Alright. Sige. Pengi ako. Okay. Salamat naman. Ay, Ano to? Nanay, Potato? siyempre, hindi kita makakalimutan. Magkamukha tayo eh. Pangalawa ito ay taliligaw na nakakadsahin ko. Ano pong pangalan niyo? Philip. Philip. Si Ate Peli. Si Ate Peli naman. Si Ate Peli, boto natin! At kayo po. Maria Ramos. Maria Ramos. O, diba? Sino mas maganda sa amin? Lupia! Ay, naku, mawiwili akong pumin pa rin. O, 79 daw siya talaga pinagmamalaki niya. Yan dapat ang mga senior, huwag ikakahiyan ng yung edad. O, diba? Tayo kayo ni nanay. Okay? So, ngayon po, meron pa po tayo. Entertainment! Gusto niyo pa? Gusto niyo pa? Walang bago. Gusto niyo pa? Okay, so tatawagin ko na. Ito. Tawagin mo si Irene nga. Irene. Very sweet. Pakibigay ito. Diba? Si Miss Liwala DJ! DJ! Sama mo na nga rin. Ay, wait lang ah. May hawak kasi ang camera eh. Irene. Sige, pahawak sa kanya. Lagyan mo na lang. Lagyan mo ate. Okay lang ah. Okay lang. Okay lang. Okay, joke lang. Bariya ka? Makapaligid ay basta sa isang mga kanto. Ang nakikinig sa isang langit, kapatid ay langit. Mga dami ang nangyayaw, kung sa kapatid kong bawa, malawang talakaan na lang. Ang nakiko'y nagpilipan, ako'y nagkakalipan, mga puno ng nakaasa. Para isang pinaan, ipapalingin ang mga pansin. Nagigising sa'yo ng kami, wala nang nakaan, sa'yo nang nakita, pagkat walang kasinara. Yung
Para bang ako'y nagbago. Nagbago, Kunin ko lang yung Pagkura ay isang larawan. Pagkuray na kaligayahan. Ito'y kaligasan na nasa pusong inulan. Kahit saan ay masabisipan at mararamdaman. Okay guys, good morning. Ay, magandang araw sa lahat. At dito kami ngayon sa RHU sa office din na Tanay Rizal. So, nagkaroon ng campaign na konting focus para sa mga mamamayan dito regarding sa party. Sila po kayo po depending on rin kasi ma-disqualify po ito. Ano isa na? Okay. Meron pa. Ano ba? Anong next? Sino po ba yung yung marunong kumanta? Jay! Jay! Ayan, marami marunong kumanta dito. Ito si Bambo ba? Orange and lemon. Okay, Jay. Ano ba ako isa? Dami tao. Isa pa. Damay makikita isang sino kami talaga Pilipinas iboto ko natin sa darating na eleksyon.
Ikaw sisisi, aalagaan natin kayo, kakalabin kayo lahat. Nakita mo ang kulay kung sino ka, pero ang masamang maganda yung bakit wala naman. No, basta ng yan, hindi ka nulisan man. Pagkakapamahalan pagbibigay ng halaga sa iyo, nais tumipakilan. Sabay tayo! Dito ka man talaga! Ipagkita sa mundo ang araw iba-iba ang Pinoy Malaking Pinoy, Pinoy tayo. Diba? Kaya ganyan ang buhay, kakaganda ang masanay. Wala ibang mangyayari, nakikipagay. Yes. Ipakilala ang sarili, ang sa'yo mangyayari. Ang lagi mo iisipin ay kayang gawin. Pinoy ay Pinoy, ipagkita sa mundo ang araw Iba-iba ang Pinoy, magkamatang ang malaking Pinoy, ang Pinoy tayo. Ako Pilipinas! Salamat po! Thank you! Grabe! Grabe talaga dito sa Tanay! So, okay. So, ngayon po, itutuloy ko na yung aming next number. Nagustuhan niyo po ba? Talaga? O, iba talaga ang bagong Pilipinas 146, ha? O, di ba? May kasamang magagaling na artist dito. Siyempre, hindi papatalo talaga ang mga taga-Tanay. Grabe, wala akong masabi. Kuya, Tay, okay ba matuhod natin? Tatay, oh, talaga naman, ruby. Teka lang po, ah. Okay, this is my last song. At kung tayo makapagsimula na ng ating programa, excited na kayo makilala ang ating wedding! Alright, kasi tatanggap muna po ako ng kasi. Kasi na may alam. I believe a general future is somewhere the land that lead away. Show them all the beauty they possess. Give them a friend so proud to make it easier. Let them children out remind us how we used to be. Everybody searching for a hero.
anyone to come to. Never found anyone who feel my need. So I learned to depend on you. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I succeed, if I'm in the light, one thing for me. Think I make my Kasi tinukura. To make it easier, make sure it's right. Remind us how we I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I succeed, it is only the side with you. Wala ko natin. I don't want to keep from me. It can't take away my dignity. Yes, dapat close na lang. Sabi niya to me, never more inside of you. The greatest love is the greatest love of all. Challenge kami. Pero anyway, kasi may pupunta pa kami iba, kailangan na po natin ituloy ang pinakamahalagang sandali. Gusto niyo na po ba siyang makilala? Okay, so bago ko po siya ipapakilala, kailangan po natin alamin yung kanyang background. Okay? Pag nutukuran ko kasi bumababa. Ganyan, nakalalay lang. Sige, okay. Mga marshals, please lang, palapitin mo na yung mga tao. Kasi ito na po yung mahalagang part ng ating program. Okay, so, to continue, yes, a former military officer in the Philippine Army, a civil engineer by profession, past inspiring president
of Rotary Club International District 3810. Pag ginatok na rin, may President of Maagat Kasifikan Eagles International. Yan. Recognized as the honorary degree for Doctor of Humanities. Award the certificate of honor from the House of Philippine Senate for responding to the demand of honor and integrity above and beyond the call of duty. Signed by 20 senators. And of course, now he is the chairman of One Movement Incorporated. And of course, ladies and gentlemen, a nominee of Bagong Pilipinas Party List 146. Mga kaibigan, palakpakan po natin ang masigabang palakpakan ang ating nominee ng Guwapo. Hindi nagtutulog, napakasipag. Walang iba, kundi si Dr. Marlon Mendoza. Thank you very much. Thank you very much for yung very energetic natin. Hindi na MC, Pansana, Senior Cristiano Castro. Salamat po. Nag-enjoy po ba kayo lahat? Salamat naman po enjoy. Gusto niyo rin ba akong kumanta sa mayaw? Nagsasalita naman. Baka po yung kayo. So, alam ko po, very short notice po ang pagtitipo na to. Dahil kahapon po ay nasa flag rally po kami ng Alyansa ng Bagong Pilipinas sa Mandaluyong. At napakagaling po ng nag-organize dito. Gusto ko po walang patiin. Hello! Gusto ko po walang patiin po, unang-una. Kayong mga taga South Philippines, Rizal. And of course, yung COA President nyo, walang iba po kundi si Madam Joyce Bali. Nasa po ba siya? Ayun. Ayun. Nasa si Madam Joyce. Ayun, palakpakan naman natin. And of course, hindi rin po mapupuo ang pagtitipon na ito kung wala po ang effort at pagsusumikap ng aming kaibigan na taga Manila. Siya po ay sa Muslim brother po natin. So, lahat po kapatid natin dito. Pwede ba palagpakan natin si Dato Omar? Pwede si Dato? Nasa gusto ba? Ayun! Siyempre, hindi po makakarating dito si Dato Omar kung wala po siyang kaibigan na tumulong sa kanya para mabuo po ang pagtitipo na to. Wala po iba ang tipo. Palakpakan natin si Mr. Jeffrey Desadista. Yun. Siyempre po, gusto ko rin po pasalamatan at i-acknowledge po ang tawag po namin dito sa grupo namin o ang organization po namin ay 100 isang kilosan. 100. Actually, yung po ang pangalan niya ay One Nation, One Vision, One Hope, One Nation, One Vision, otherwise known as One Movement. Kami po yun. At ngayon, kasama ko po ang mga core leaders. Palagpakan naman po natin. And president po ng mga kaalyado namin mga organisasyon. Sila po ay nag-volunteer. Nasamahan po ko sa mga kampanya. At sila po ay naniniwala na meron tayong magagawa sa ating bansa. So, ang tawag mo namin dito sa grupo namin ay Warrior 45
Bakit po Warrior 45? Sa loob po ng ilang buwan na pangangampanya, sila po ay kasama ko. Meaning, may mga araw po na 6-7 araw, kung kinakailangan walang ubian, diretso po kami. Katulad po na nangyari po sa galing po kami ng Dagupan, Pangasinan. Nagkaroon po ng grand rally doon. Then kailangan namin tumawid ng Manila dahil mayroon din pong grand rally sa Manila at nag-motorcade po kami sa buong district ng Manila from District 1 hanggang District 6. Doon sa mga nakarang araw, ikot na rin po namin ang buong Quezon City. Ngayon, after that, tumakbo na naman po kami ng Batangas at nagkaroon po kami ng motorcade ng Taang, Lemery, San Luis, noong May 1. Pagdating po ng May 2, from Batangas, tumakbo na naman po kami ng Lucena at nagkaroon po ng grand rally po sa Lucena Convention Center. May 2, pagdating naman po ng May 3, kailangan na naman namin bumalik ng Batangas Convention Center. Marami pong tumano doon, more than 20,000 plus people. So, trick po yun, walang prayer, lagarista talaga. May 4, nagkaroon na naman po kami tumawid from Batangas sa buong Dasmariñas, Cavite. 75 barangay po ang inikutan namin maghapon at nagkaroon po kami ng pagtitipon na ganito ng kinagabihan. So pagod na po mga kasama ko. At may mga bawang po ng mga damit, saan-saan na lang po kami natutulog. Pagdating po ng Asiko, meron na naman kami pong general meeting noong Asais po, nasa Tondo po kami. Kasama po namin si Dato Umar. Okay, yung 7 po, tumakbo na naman po kami ng Bulacan, Malolos, Bulacan. At ng 8 po, saan na naman tayo ng 8? Lumban, Laguna. At napakalaki pala ng Lumban at maganda rin po ang reception sa amin ng mga tao. Lalo-lalo na po yung nagkaroon ng program. At nung Alwebi po, kahapon, nasa grand rally naman po kami ng Alyansa sa Mandaluyong City. So, nung niyaya po ako kahapon, na meron daw ganitong pagtitipon, akala na mga kasama ko magpapahinga na. Sabi ko, meron pa! Uling hiling! Puntahan natin ang isa. So, kami po ay nagpapasalamat sa inyong invitation na kami po ay makadako po dito. At magandang umaga po sa inyong lahat. Kahit umaga, kagaya po na sinabi po ni Pastora, sa umaga po, laging merong pag-asa. Tama? Kasi yung iba, hindi na po nagigising. Pero tayo, pag-busy natin sa umaga at buhay pa tayo, meron pag-asa. Tama? Kaya kami po ay laging magandang umaga para laging may pag-asa. Pagpapala naman po natin na lahat. Meron kami mga ibang kakilala dito, hindi natin nakalain, na miyembro po ng One Movement. Pwede ba nababit kayo? Yan. So may mga members na po kami ng One Movement dito. Yan. Pwede ba? Hindi ko pa akalain nang nakita ko ang pangalan na Dr. Marlon Mendoza. Naku, chairman namin ito. Gusto namin ito. Kaya, please, nakiusap pa ako. Alam ko may mga hawak na kayo, party list. Sa pamilya naman ay mayroong butante na 4 o kaya 3. Ilagay niyo naman, ibigay niyo naman kay Sir Marlon ang isang boto. Pwede mo ba? Pwede mo ba? Isang boto lang na 146 kay Sir Marlon. Asahan po ninyo ako nang po magsasabi. Madali po itong lapitan. Isang boto po doon sa kanila. Wala po doon sinasabi na PNP. Wala po sa kanya-kanya. Makamasa po ito. 146 natin! Maraming salamat. Okay. So,
Bago po ako nagpadato bilang nominee po ng Bagong Pilipinas Party List, kami po ay isang NGO, non-government organization. Meaning, kami po, mga grupo po namin ay mga volunteers. Nagtatrabaho po kami para sa ating mga kababayan ng libre. Yun po ang aming organization. We have been in existence for more than 4 years already. At ang ginawa po ng aming grupo ay sabi namin, mahal natin yung ating bansa. Tama? Mahal po natin yung ating bansa. Kung mahal natin yung ating bansa, dapat po tulungan natin ang gobyerno para makabangon at umangat ang ating bansa. Tama? So, ang One Movement po ay gumawa po ng 6 na program. Hindi na po namin kakayanin yung lahat ng ginagawa ng gobyerno. 6 na programa lang po, naniniwala po kami, meron po kaming malaking naiambag sa ating kapwa Pilipino. Ito po, number 1, patungkol po sa food security, focusing on urban gardening. Ibalik ang sigla sa pagtatanim. Sabi namin ang urban gardening, paano po yung mga municipalities o mga syudad na wala naman lupa? Tama? Meron na po tayo mga technology po ngayon patungkol po sa hydroponics and aquaponics na pwede ka lang magtanim na kahit wala kang lupa, maliit lang ang bahay mo, maliit lang ang kwarto mo, pero pwede pa rin magtanim. Bakit po namin naisipan po yan? Dahil nakita po namin ng pandemic, nagsarado po ang mga tindahan, walang matilhan at walang makain ang mga Pilipino. Sabi ko, dapat maganda na tayo ngayon. Ano man pong tumating ang problema, dapat lagi tayong handa. Kaya po, sa 4 na taon po, sa iba't ibang munisipyo po, nakipag-coordinate kami ng mga pananim, mga organization, tumutulong po kami para magkaroon po ng teknolohiya o pag-aaral at paano po magtanim. Number 2, hello! Kids, Mamelan. Alam mo, mapakinggan naman ang nanay niyo, ang mga kids pag may matanda, nagsasalita ay hindi. Tama? Mag-uusapan natin mamaya sa pang-5 programa namin. Okay, number 2, providing skills and livelihood program. Kami po ay tumutulong through PESTA sa pagbibigay po ng mga training. Galing po sa PESTA, bilyon-bilyon po ang pondo ng gobyerno. Pero dapat alam ng mga Pilipino. Pero nagugulat po ko, marami naman sa atin na hirap sa pag-aaral, pero meron naman pala programang maganda ang gobyerno. Bilyon-bilyon po na pinupuntuan, hindi napapakinabangan po ng mga Pilipino. So kami po ay tumutulong. Sa madaling salita, ang One Movement na NGO po, kami po ang parang tulay or channel between the national government and the people's organization. Kami po ang nag-uugnay. Nagkataon lang po nung panahon po, nagkataon lang po nang malaman po ng gobyerno na kami po ay mayroong programa, ay pinakilala po kami sa ibang ahensya ng gobyerno. At pinakilala po kami na kami po ay partner ng gobyerno upang mamangat po ang ating bansa. So nagkaroon po ng process ang One Movement kung bakit po marami po kami natutulungan. Pero kami mga grupo po namin, bilang NGO, alam na naman po ang NGO ay volunteer. Tama? Sakripisyo po. Wala po kami sweldo, wala po kami allowance, pero kami po ay may advocacy po na makatulong po sa kapwa natin Pilipino. Pangatlo po, we are focusing on disaster response and relief operations program. Kami po ay may mga training patungkol sa medic, rescue operation. Ang makikita niyo po sa page namin, ang One Movement po
ay tumutulong sa mga kalamidad. Kahit may volunteer po kami, nagbubuo po kami ng team nationwide. Kahit sa lugar, tumatawag kami ng kamiyembo kapag po may sakuna at may kalamidad. So yung po, pagdating naman po sa relief operations, pag may mga nasunugan, nag-aambagan po kami. Kinakalampag namin yung mga kakilala namin, meron naman kakayanin magbigay para makatulong po sa mga nasasaktan ng bagyo, nasunugan, at kung ano na po yung kalamidad. Yan po ang ginagawa ng One Movement. At dahil kami po ay may boses sa ating gobyerno, kami rin po ay nakakatulong sa mga medical assistance, educational assistance, burial assistance, at kung meron mga pabahay na available, si BBBM, tinutulungan din po namin ang aming mga miyembro para sila po ay magkaroon at makapag-avail ng pabahay po. Okay. Yun po yung pangatlong programa natin. Yung pang-apat po ay Bantay Komunidad. Alam po natin, marami na po mga krimen ngayon, pero hindi naman lahat ay kinakaya po ng mga kapulisan natin o hindi nila inaabot. Ang One Movement po din ay tumutulong po sa anumang pong sumbong at inaaksyonan po namin. Yun po ang ginagawa po namin. And number 5, moral recovery and spiritual enhancement program. Pag wala po ang Diyos, lahat ng ating pangarap, lahat ng ating plano ay baliwala. Kailangan po ibalik po natin yung moral values. Napapansin po natin ngayon, ang mga kabataan noon at kabataan ngayon, ibang-iba. Ibang-iba na po. Lalo na po pag-respeto sa matatanda, malayong-malayo na po. Kaya meron kami mga volunteers na mga pastors, mga evangelical leaders na pinupuo at inaabot po ang mga miyembro natin at iba't ibang lugar at iba't ibang organisasyon. Nakakalimutan na ng mga next generation natin ang pagmamahal sa bansa. Hindi na nila kilala kung sino po ang mga inspirasyon natin ng mga national heroes. Pero pagtanungin mo po yung mga artista, lalo na sa ibang bansa, alam na mga kabataan. Pero yung mga bayani po natin, nakakalimutan na po nila. So, yun po yung programa ng Moral Recovery and Spiritual Enhancement Program. Kaya po kami, may mga kasamang pastora. Okay po? And number 6, last but not the least, we are focusing aggressively, seriously po on environmental protection program. Kami po ay nagtatanim sa mga kabundukan, lalo na po sa Sierra Madre. Alam niyo po ba kung nasaan ang Sierra Madre? Nasaan? Sabi na doon. Sabi na iba doon. Saan ba talaga? Akala ko rin po ang Sierra Madre ay isang bundok lang. Para pong bundok na kulot doon sa amin sa Batangas. Pero ang Sierra Madre po, it is a 540 kilometers stretch all the way from Cagayan Valley up to Quezon Province. 10 probinsya po yun. At ang mga miyembro po namin doon sa 10 probinsya ay pinuo po namin at nagtatanim po at pinoprotektahan natin ang Sierra Madre. Ano bang pakinabang sa Sierra Madre? Unang-una, doon po nanggagaling yung tubig natin na malinis. Number 2, kapag iyan ay nawala at gumuho at nakalpo na po at wala na pong puno, kawawa po ang Central Luzon. Dahil ang Sierra Madre po ay siya po ang humaharang sa malalakas na hangin at malalakas na bagyo na pumapasok sa Central Luzon. Kaya po kami gusto natin alagaan po ang Sierra Madre, focusing on environmental protection. Pangalawa po, sobra na po ang init ngayon. Tama? Dahil po sa kakulangan na po ng puno. Na pinagkukulang po natin ng magandang oxygen. Minsan, napatunayan ko po
nung mahal na araw po, sobrang init, pero bakit po kami ng bundok? Sabi namin, doon tayo mangilin. Doon tayo magkaroon ng reflection at pakikipag-usap sa ating Panginoon. Nagulat po ako doon, ang tindi po ng init sa Metro Manila, pero doon po ang lamig. Lalo na po sa gabi at madaling araw, pakiramdam ko po, nasa ibang bansa po ko. Ganun po. It's because marami po. Kaya ang one movement po ay nakatuon po pangangalaga at proteksyon ng ating environment. Mamaya na muna, TJ. TJ, mamaya muna. Focus muna. Okay, hello! Hi! Hello! Ngayon, sa hindi po inaasahan na pagkakataon, and I believe in divine intervention. Naniniwala po kami sa divine intervention. Namamagitan po ang Diyos. Ako po, ang inyong abang lingkod, ay naimbitahan na maging nominee ng Bagong Pilipinas Party List 146. Isa pong karangalan sa akin dahil magkakaroon na po tayo ng boses kung tayo po ay papalarin at ipagkakalob po ng Diyos na tayo po ay manalo. Tama? Kung kami po bilang one movement ay marami na pong nagagawa bilang NGO, how much more? Paano pa kaya kung tayo po ay magkaroon ng boses sa Kongreso? Mas marami po tayong matutulungan at mas marami po tayong magagawa. Ang tanong po ngayon, hello! Ang tanong po ngayon, ano po ba ang advokasya ng Bagong Pilipinas Party List 146? Ano? Ito po ang kailangan ng sambayanang Pilipino. Ito po ay patungkol po sa mga livelihood, karagdagang trabaho para sa mga mayang Pilipino. Trabaho po higit sa lahat sa mahihirap na kapwa Pilipino, sa mga ordinaryong workers, at higit sa lahat sa mga agricultural farmers. Yan po ang advokasya ng Bagong Pilipinas Party List. Ngayon, ang tanong, paano naman ang aming mga pangangailangan sa health, sa pagkain, sa tuition fee, ang bayad ng kuryente at iba pa? Lahat po yan ay magkakaroon ng kasagutan kung mapapaigting natin at mapapagtibay natin ang mga programa para sa pangkabuhayan. Tama? Karagdagang trabaho, hindi po yung trabaho na kikitain mo lang ay pang-araw-araw lang o tinatawag natin na day-to-day survival or ayon sa kasabihan, isang kahit. Hindi po gano'n. Dapat po trabaho na mag-aangat sa kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Iyon po ang pagtutunan natin. Dahil pag nagawa po natin yan, lahat ng pangangailangan nyo, pambayad sa kuryente, tuition fee ng bata, pambayad sa upa o pambili ng bahay, at iba pa yung mga pangangailangan, kapag may magandang trabaho, may magandang negosyo, may magandang mga gagawin po tayo kasi ang Pilipinas po, kukunti po ang industriya. Iyan po ang pagtutunan natin. Itong trabaho ito ay magbibigay po ng pantay-pantay para sa ating kapwa Pilipino. Walang matanda, walang bata, kahit na senior ka na, kung kaya mo pa naman ng trabaho, rather than nagmamakaawa ka sa bigay ng anak mo, ng apo mo, o ng mga kaibigan mo, yan po ang pagtutunan natin. Dahil nakita ko po siya sa Singapore, marami na pong senior doon, pero nagtatrabaho pa rin sila. At least, kung sila isang sweldo, hindi na kailangan maghingi ng pambili ng ice cream nila, ng pambili ng gamot nila, at gusto nilang kainin, tama? So yun po ang pagtutunan natin. Pangalawa, yung mga PWD, yung mga person with disability, o konti at hindi pa malakas ang programa.
para tulungan natin yung mga may kapansanan na mabigyan ng tamang trabaho para sa kanila. Yun po ang pagtutunan po natin dahil isa rin po yan sa advokasya ng One Movement. Number 3, sa mga kabataan, maraming kabataan hindi po nakakapag-aral, walang ginagawa. Problema, pambayad sa matrikula o ayaw mag-aral. Ang gagawin po natin, mag-create po tayo ng mga programa para sa kabataan, para sila po ay maging busy at pagtutunan nila yung pagiging entrepreneur. Bata pa, nag-iisip na paano yumaman. Tama? So yung po pagtutunan po natin. Rather than ang mga kabataan ay manulong lang sa mga bisyo, mapunta lang sa droga, mag-create po tayo ng mga hanap buhay para sa mga kabataan. Maging sa mga estudyante po, na kulang po ang pag-ayuda sa pag-aaral. Gagawa din po tayo at pilikha ng mga trabaho para sa mga working student. Dahil ako po ay nakagraduate ng civil engineer, 5 years. Pero ako po ay working student. Nag-aaral sa gabi, sa umaga, nagtatrabaho. 9:30 po ako lumalabas ng gabi. Pag-uwi ko, nagawa ko ng assignment sa umaga ng trabaho. Pero kulang para sa mga estudyante po ngayon. Yan po yung mga pagtutunan po natin. Para lahat po tayo ay meron po karagdagan na pagkakakitaan. Yun po ang programa ng Bagong Pilipinas Party List 146. Nagustuhan niyo po ba? Nagustuhan niyo po ba? Ang tanong, makakaasa po ba ako ng inyong supportan pagmamahal? Makakaasa po ba kami? Sige nga, magmeron po akong tiyan. Yung tiyan ko, pag sinabi kong Bagong Pilipinas Party List, dapat ang isagot nyo ay 146. Okay po ba yun? Kaya pa natin lakasan. Pwede ba 100%? Lahat mag-participate? Para pag narinig yung mga kapitbahay natin dito, marinig nila, sumama na rin sila sa atin para sigurado tayo malalo. Tama? Nagaya po ng nasabi ng kababayan nyo dito, hindi po kami hirap lapitan. Madali po kami lapitan kung kami po ay nakakagawa na po ng pagtulong ng walang sweldo na volunteerism, how much more kami po ay naupo at nagkaroon po ng boses sa Congress. Okay. Are you ready for the chat? Okay. Bagong Pilipinas Party List? Parang 50% pa lang. Isa po 100%. 100% participation. Okay? Okay. Bagong Pilipinas Party List? Bagong Pilipinas Party List? Ngayon, lahat po ng sinabi nyo kanina, nasusuportahan nyo po ako. Ito po yung magkakaroon ng katuparan sa darating na Mayo 12. Tama? Pero para higit po tayo makatiyak, nakita nyo naman po yung galawan namin. Hindi po talaga kami tumitigil, pati yung mga grupo namin. Kasi po, One Movement po, nationwide. May grupo po kami ng Mindanao. Sabi nila kami nakikilos para sa iyo. May grupo po kami ng Visayas. Makikita nyo, nakatalag na rin po mga tarpuhin, mga volunteers, pinagka kami. Kasi alam nila mga volunteers kami. Kaya yung mga tumutulong sa amin, mga volunteers din. Tama? So, sa magaling salita, marami pong gusto tumulong. Ngayon, hindi lang ito yung boto nyo ang kailangan namin. Mas maganda po sa darating mula ngayon, bukas, at kung kaya pa hanggang Lunes, ipangampanya po natin ang Bagong Pilipinas. Para sigurado po tayo. Para pagbalik namin dito, victory party na lang. At magkantahan na rin tayo. At magsayawan. So, ganoon po. Ngayon, meron lang po akong reminder.
alam naman po natin sa makalumang Pilipinas. Kasi bagong Pilipinas tayo. Tama? Anong tanong, ano bang meron sa bagong Pilipinas? Marami ho tayong ibabaguhin. Unang-una, hinihiling ko po na tayo po ay manindigan. Hello? Yung pagpo-volunteer nyo na kami po ay suportahan ng walang kapalit. Kayo po ay pipili ng leader na mayroong pusong pagmamahal at handang magsilbi sa bayan. Diba? Tayo po ay manindigan. Alam naman po natin sa makalumang gawain tuwing eleksyon, marami pong nagkakalagdag na pera. Pero ang gusto ko pong ipabatid sa inyo, huwag po natin tingnan yung ngayon. Huwag po natin tingnan yung panandalian na benepisyo. Ang titingnan po natin, ito bang leader na to ay meron talagang puso na magsilbi sa bayan o magnanakaw lang? Ito bang leader na to ay madaling lapitan at meron ng kakayanan na maglingkod? So, suriin niyo po. Tingnan po natin yung pangmatagalan. Gawin po natin sagrado ang ating boto. Piliin natin yung leader na magtataguyod po sa ating mga mayang Pilipino, sa ating mga kabataan para magkaroon ng magandang kinabukasan. Tingnan po natin yung long term dahil kapag naiboto natin at dahil lamang sa panandalian na benepisyo, ang sasabihin po nila, bayad na naman kayo eh. Huwag na kayong umasa ng aming servisyo at pagbabago. 5, 6 na taon, 10 taon na maghihirap ulit. Minsan nagiging kasalanan po yan ng ating mga kapwa Pilipino. Hindi po tayo nagkakaisa. Pero dito sa bagong Pilipinas, hinihiling ko po sa inyo na manindigan po tayo. Tingnan po natin ang kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga kapwa-apuan, ng ating pamayanan. Doon po kayo mag-focus kung ito ba talaga ay leader. Maaasahan po ba namin kayo na ang boto po natin ay sagrado? Marami po salamat. At last reminder, sa pagboto po ng party list, kung gusto niyo po talaga akong paalal at ako po yung third nominee, malaking boto po ang kailangan ko. Pero okay mag-alala, masipag naman po yung warrior ko at hindi po kami tumitigil, walang araw na pahiya. Gusto ko lang po ipabatid sa inyo na ang pagboto po ng party list ay isa lang. Pag naging dalawa po ang pinilugan nyo, hindi na po mabibilang ang boto nyo. Sayang. At para hindi po kayo mahirapan hanapin ang bagong Pilipinas dahil pagdating po sa balon sa likod, hindi po siya sunod-sunod, hindi alphabetical order. Baka may hilo kayo, ay ito na lang, hindi ko makita. Ang gagawin nyo na lang po, tandaan nyo ang numerong 1, 4, 6. Kaya pinapatsak po namin yung party list na 1, 4, 6. Pwede ba natin ulitin ulit? Ayun, magchat-chat ako. Are you ready? Are you ready? People at the back? Naka-ready mo tayo? Mananalo tayo? Okay. Bagong Pilipinas party list? Okay. Bagong Pilipinas party list? Bagong Pilipinas party list? Bagong Pilipinas party list? Maraming po salamat at ibibigay ko na po ang microphone sa ating MC. God bless po sa inyo lahat. Wow! Talaga nga! Grabe talaga! Todo na! Nanalo na tayo! Ang aming tatanong! Ano yan? Grabe, nakakatingin na talaga. Grabe! So, ngayon po,
bago po tayo magtapos, tinatawagan po muna namin ang nag-organize po dito na si Dato. At saka si ano, Dalawa yung tinitignan ko. si Jeffrey at saka si Ma'am Glyce. Si Jeffrey, ano muna po? Ma'am Glyce. At saka po si... Kunting pananagta muna. sige, konting pananalita muna po kay Dato. Hello! Mga kapatid, naiiba ako sa inyo. Ako na kasultan ka dito eh. Pero, ako po, yung narinig niyo, ang magiging incoming congressman ng party list, si Dr. Marlon Medusa, ay nakabagit na tao. Alam niyo kung bakit? Sa misis lang kami nagkita, pumunta na ako. Representative ako sa pinsan kung hindi pumunta doon. Pero, naputin na ako. Dapat. Sabi ko lang, kaya, dito sa pag-distribute natin ng pagkain, ang bibigyan natin ng pagkain, yung nandito na. Kawawa naman po, yung nandito, pwede po ba? Maraming salamat. Okay, so tinatawagan ko rin po si Jeffrey Tesalisa para po sa amazing mensahe po. Si Sir Jeffrey. Go naman sa nasi. Para sa closing remarks. Hello. Thank you, sa lahat po na nandito po, maraming salamat po sa inyo lahat. Alam ko po, oras po rin pagpapahingin niyo po, pinagbigyan po kami na magtipon-tipon para napakinggan po natin ang kanilang adhikain, especially po sa ating third nominee, Dr. Marlon Mendoza. Muli po, ang Pobre Vlogger po ay nagpapasalamat sa inyo lahat. Thank you po. Siyempre po, hindi po yung nananawagan din. Glyce. Okay, Glyce. para po sa pinakalas po na mensahe ko. Ayun na nga po. Maraming salamat sa pagpunta niyo dito sa pagdalo sa kanilang invitasyon. Paano ba sistema ng pagkain? Okay, palakpakan naman po natin po sila. Mahalaga salita po dito. Ayun po, tinatawagan ko muna yung ating yung mga marshals natin. Isa po tayo sa likod kasi po meron po tayong kaunting pasasalamat po sa inyo lahat. Yung mga dumalo po dito, yung mga marshal po. Okay na po ba dyan? Siguro okay na po sila. So, para maayos po yung ating formation, hindi po nagkakagulo, ganito po gagawin natin, pipila po tayo dyan at pupunta po tayo isa-isa doon. Pagkapos po ng pagkain, ay tayo po ay aalis na pa isa-isa. Okay po? Para hindi po magulo. Huwag po kayong magkagulo. Tayo po lahat ay magkakagulo. Hello! Huwag kayong magkalala. Sapat po yung pagkain natin. Hindi po kailangan magtulakan. Hindi po kailangan magtulakan. Ang bagong Pilipinas ay may disiplina. So dito po, kailangan ipakita po natin yung disiplina at pakikisama. Thank you.